Pares undang dua. Ito po naman na. Naglayo na kayo no. Isura ko tayo. Pao ko na rin. Yeah. Ulo na sila. Guys, count sa inyo. Guys, kain po tayo. Ang sabi sa anong ganda? Siomai. Oh my God! Siomai. Siomai. Na po may with rice. Di palit. Usar. Not rice. Perfect. Right, counted. Pila ni beda? Tag 40 ang isa. Oh, 37. 37 is 37. Ano guys, ano? Ham. Ano siya? Wala pa ang gira. Counted niya. Dinner. No, dinner mo. Bakit ang yapo naman? Kaya ba? Budget na sa... Sabi budget. Tag-37. Sabi budget. Ulit ka na? Gusto ka na? Nalagay na yun. Nalagay na sumay. Ng hang ba? Hang tapos hot. Tapos ilang kanon kay fried rice. Fried. Sulit na po. Mabusog na po ba? Nakita. Bakuha na itong masamis na yun. Laro na ining upaw. Kaago. Sarap. Ada. Ikaw ba ini? Saigo. Dalawang pataya mong lang na. Dalawang. Saigo. Ano? Ano ba? Mura na may gapukuan, sumay. Nalayag keyboard ba? Nalayag forma. Okay. Dalawang flavor mong gipalit kay para mabusog din mo. Anto! Ang tulad niya kay Carney. Carney na kahit walang sauce. Buong naginiling na sumay. Carney.
Kapag ang bukay. Hindi ko matambok. Nalagay ko? Gusto mo kayo? Lagyan mo kayo? Ha? Kaya? Ha? Wala. Never mind. Guys, pares mo down, di ba? Tapos naman na. Naglayo ka kayo, no? Isura ko kayo. LOL! Oo, ko na ni. Ayan, ganun to. Para dahil tayong kapig, sabi niya, no? Ni, naman? Kamu ini? Ah, di. Hindi? Hindi mo ba? Tuloy yung rana, oh. Sambal ba kaming dalawa? Ito na, ay. Ay, hindi na lang. Kasi, sambal ba kaming dalawa? Hindi naman, no? Layo eh. Oh, comment lang. Comment nga, ano? Comment nga kayo. Hindi naman, no? Layo. Sambal ba? Layo, no? Joke ako. Kusog. Kaya? Sabi. Ano pa? Oh, busog na ako.